Magandang araw po sa ating lahat mga boss, at mayroon naman ako ditong ginawang isuso NPR at isi-share ko naman sa inyo. Dito po ang concern nito ay maingay yung kanyang blower pagka naka-on. Yan po, pinaandar ko na yung makina niyan at ito yung kanyang easy switch. Ito yung sa blower, dito naman yung sa compressor. Yan po kung yun yung maririnig. Pagka naka high speed, ayan, sobrang ingay yung blower. So maaari kung sa ganitong kaso ay madumi yung blower. So ang gagawin natin ay bubuksan natin yan at titignan natin kung gaano kadumi yung kanyang blower pan. Mayroon lang yung tatlong screw. Ayan, ito yung isa. At ayan, kakalasin ko muna at makikita natin yan kung gaano kadumi yung kanyang blower. So ayan, ito yung pangalawa. Titignan natin kung gaano kadumi yung kanyang blower pan. Kaya maugong yan, gawa ng sobrang alikabok. So kaya ko sinir to, baka sakaling mayroong ganito yung inyong mga sasakyan at mayroong kayong ginagawang ganito, at least magkaroon tayo ng konting idea kung anong dahilan bakit sobrang ingay yung blower. At sa ganitong paraan ay lilinisin na lang natin. Yan po inyong makita, sobrang dumi, maraming alikabok yung blower pan motor, kaya pagka umikot magbabibrate siya. So yan, confirm natin na dahil lang sa dumi ay maugong yung blower. So lilinisin lang muna natin yan at ikakabit natin mamaya. So sa mga gumagawa ng aircon, pagka mayroon kayong na-encounter na ganitong ingay sa kahit anong model ng sasakyan, kahit sa kotse or sa mga truck, pagka ganyan yung tunog na yung marinig, double check nyo lang yung blower kung minsan ay dahil lang sa alikabok. Pero mayroon ding mga kaso ng ingay ng blower na yung mismong sa motor na, yung kanyang bossing ay halos may play na, kaya natunog din niyang blower na yun. Pero dito sa kaso nating nakikita, ayan ninyo pong nakikita dyan ay sobrang alikabok lang yung blower pan, kaya maugong yung blower. So yan po, ito lang po muna. Naglagbis at mabuhay po kayo.